Hadi bakalım. Hop. Ito ang waterfalls. Like your best, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand. Hi guys! Welcome back to our channel. Pupunta po kami ngayon sa waterfalls dito sa Bursa, Turkey na malapit sa aming bahay. Ang aking prince and princess. Welcome to our channel. Pupunta po tayo ngayon sa Waterfalls Park dito sa Bursa, Turkey. Ating na kami. Yan. Pwede po magpa-picture katulad ng ginawa ng babae. Pero may bayad. I think it's 50 tele. Yan. Sige, go! So, ayan. Paakyat kami. Papuntang falls. Yan, falls. Okay, problem yung tayo. So, ang ganda ng view. Naglalakad kami papuntang falls. Sa kabila kami nakapark. Mas maganda sana kung dito kami nakapark para konti lang yung lalakarin namin. So ayan. So ito. Yan, ang daming tao. There are lots of people. Yan. Ma, there's a, what's this yan? Hi! Hi! Let them hold. Hold yan. Hold them diyan may. Yes. Back, there's kuchuk back. So ito ang daming tao. From there, bird or the ito ang falls, medyo konti lang ang tubig kasi it's summer and dry season. Yan. Takbo si Gia, feel niya, playground. So ito ang falls. Sige, go! Taking muna sila. Go first, girl. Go first there. What's... Bir, iki, uch. Ito ang waterfalls. So this is the falls. Enjoy it. You want to hold that? Hi! Back, this is the falls. As you can see, konti lang ang tubig kasi nga summer. Pag tag-ulan, medyo malaki po yung water. But since summer and it's very hot in Turkey during summer, kaya konti lang yung water. Go there! And andun sila sa kabila. Andun sila sa kabila. Andito kami. Just, ha? Kaya kung pwede ba daw mag-swimming. Sa kabila si Gian. We let the twins really feel the water and we like it. Nice, Dak! You like it? You like the water? Swim.
You swim! Not swim. You will be wet. Tamam. Sen de istiyorsan otur ben ikimizin fotoğrafı. Yok beni çekme. Kim? Yes, careful. We have like this in Maputi. Yes. Çekeyim mi diyor? Video. Ride on pony. Pony horse. Andiamo a do one pony. Huh? Yeah, animals. Maganda sana ito kung malaki ang tubig. So, ito siya. Yung mga gilid nito, different kinds of restaurants. Diyan! And feel ni Gia maglaro sa tubig. Okay, kakain muna kami. Go. Kakain muna kami. So, ayan. Şelale Doha Restaurant. Haliko, kuda. Yung makikita nyo, mga kainan yan siya. Nakahilera yan siya. Sa taas, pababa, puros mga kainan. Actually, may magandang parang restaurant or kainan sa baba. Yung kakain ka, then andun kayo sa tubig. Yung tables and chairs andun sa tubig. So, mababasa talaga yung paa nyo. Kaso lang, ang hirap. Kasi, nandito ang kambal. Mahirap kakain doon. So, we prefer na dito na lang sa taas kumain. Flower snack. Ito ang itong aking kasama. Pag-finance. Gian the president. Sen dedin mi Mehmet amcanla izlemek istiyorum. While waiting for our food. Sarap na sarap siya sa pagkain. Go girl! Yung pagkain ng husband ko is kofte. Nilagay sa bread. Yeah, fish. Yes. Hi now, we go home na. Hi fish. Ganda na anak. Hadi go to park. We go to park. We go to Baba. We go to park.
Yeah. Ahmed Dede Baljisa. Mga jam baba. Tamam. This is the ice cream of Turkey. Bakayım. Yağmur bakıyorum. Haydi guys. Hadi bakalım. Hop. Uy! Oh, you put, get. Hold. Hold. Bye. Ito di vanilya. Chocolata, I think. Haydi. Sadi abla yardımcı ol buradan. Teşekkürler. Al bakayım. You have money? Evet. Afiyet olsun. Haydi abicim. Aha. Hadi bakalım. Hop. Al bakayım. Aha. Düşürüyordum bak. Diğeri. Tek çıkan. You want to ride? Ay! So, ang falls. Yan, sasakay ka dito. I think may bayad ko. Ne kadar bu? Then this one, you will sit down there. Mommy will come. Mommy is coming. Mommy is coming. Hamdiye Mehra, mommy is coming. Of course, hindi ako magpapahuli. Gusto kong sumakay at magkaroon ng picture for souvenir. Mami nak. Pauwi na kami. Babalik na kami. My mother-in-law invited us sa bahay nila for our dinner. Kaya instead na umuwi kami sa bahay, so papunta kami sa bahay ng parents-in-law ko para doon kami kumain. This is Bursa, Turkey. I think it's the 4th largest city in Turkey. Bursa is the first capital of the Ottoman Empire. Also, Bursa is one of the industrialized cities in Turkey. So, madaming mga factories and mga pabrika dito. So, this city generate employment. This city is historical at the same time modern. Kasi nga, as I've said, this was the first capital of Ottoman Empire. So, madaming mga sinasabing historical places dito sa Bursa. Parating lang namin galing sa Waterfalls. And yung parents-in-law ko invited us for dinner. But yung mga bata, dito na kami sa subdivision ng parents-in-law ko. At yung mga bata, yung kambal, ayaw nilang munang pumasok doon sa bahay. Gusto doon muna lang pumunta sa park. So, andito kami ngayon sa park. So, thank you so much, guys, for watching. Hope you like and subscribe to our YouTube channel and follow our TikTok and Facebook page. Thank you so much. Andun ang mga bata. Is there kasi may malaking truck, that's why. Pack your bags. I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back.